Wow! Kindaw! Mga idol, isa na namang lugar ang ating pinasyalan. Dito pa rin po yan sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. At ito po yung tinatawag nilang Kindaw Farmville and Camping Site. Dito po nagtitipon-tipon o dito po nagpupunta yung mga katulad kong mahilig po sa camping. At dito lang po yan matatagpuan sa Barangay Baliko, ang tinatawag na the summer capital ng Pangasinan. Okay ma'am, magandang araw, magandang buhay at good morning po. Kawawang Kuboy po ng Probinoy YouTube TV. Ma'am, kayo po ba yung owner o manager po ng Kindaw? Bali, caretaker lang po, sir. Caretaker Yes, po kayo. po. Ma'am, ano po yung pangalan niyo, ma'am? Vicky Tindaan. Vicky Tindaan. Yes po. So, related po ba kayo dun sa sa Chairman's Tank? Yes po. Pipinsan po kami. Magkakamag-anak po kayo. Ma'am, ang unang gustong malaman mga viewers natin, lalong-lalo na yung mga gustong magpunta po rito dito sa Kindaw Camping Site ay Kindaw Farmville and Campsite po. Unang gustong malaman po ng mga viewers natin is magkano po ba ang entrance ng mga visitor pag pupunta po rito sila sa Kindaw po. Yes, halo po sa lahat ng nanonood. Bali, ang rate po namin is, bali yung entrance po for overnight is 200 per head. Tapos Overnight. yung day camping po, yun po yung sinasabi namin from 7 to 5. 7 morning and up to 5 p.m. Yun po yung day camping is 75 lang po per head. And then yung sightseeing lang, limited for 1 hour. Pero hindi siya pwedeng magpasok po ng pagkain. That is for full sightseeing lang po siya ng area is 20 pesos lang po yung entrance. Kumbaga yung gusto lang nilang ma-view yung lugar at mag-selfie, mag-picture-picture. So, for picture 20 pesos po per head. Per head. Yes po. Gaano ilang oras po yun? Limited po siya for 1 hour. 1 hour lang po. So ma'am, napansin ko po, mayroon po kayong magagandang cabin na hindi pare-parehas po ang size. May small at may malaki. Magkano mo naman po yung rate po ng small size po ng cabin natin? Okay. Yung small size na cabin, that is called a TP house. Yun po yung tinatawag namin TP house. So that is for rent, 500 po per TP. And then, yun po is wala po siyang enclosures. Bali, kailangan pa rin magbayad ka ng entrance, which is 200 per head pag overnight. Pero pag day camping po kayo, kung magre-renta rin po kayo ng TP house, 500 pa rin plus 75 po yung entrance. Okay po. Ibig sabihin po, separated po yung payment ng entrance doon po sa TP house. Yes po. Kasi yung TP house po is parang program as a tent po. Yun po yung tent na pinaparenta namin. Instead na tent po, yun na po yung okay ma'am. Speaking of tent, ma'am, speaking of tent, may mga nakikita akong mga literal na tent. Yun po ba, may charge po ba? Halimbawa, may dala po silang sariling tent. Pag yun po yung free tent pitching fee na po, wala na po so wala na po. As long as nakabayad po ng entrance na 200 pag overnight po sila. Okay. So yun mga idol, pagka kayo po ay may dalang tent, sabi ni ma'am is libre naman po yung free. Mailatag nyo po yung sarili nyong tent, tama po. Pero in case lamang po na wala kayong nadalang tent, mayroon naman pong available na cabin. So yung mas malaking cabin po, ma'am, nakita ko may mga malalaking cabin naman po. Magkano naman po? Bali yung sa cabin po is 1,500 from 1 up to 3 packs. Ang check-in po doon is 1 p.m. hanggang 11 in the morning. So sa duration naman po ng pag-stay po nila dito sa Kindaw, ma'am, just in case po na dumating po sila rito ng umaga at mag-overnight, ganun pa rin po yung payment, 200 pa rin po. Yes po. Pag ano po kasi parang dalawang categories po, yung outdoor camping at saka indoor. Ang indoor po is yung magre-rent ng cabin, which is sa 1 p.m. ang check-in at tapos check-out is 11 in the morning.
So 1 PM po ang check-in. Yes po, onwards. Okay. Para naman po ma'am sa mga may sasakyan na may naka-built-in na tent. Katulad po ng mga nasa likod natin, may sarili po silang tent. Yes. Then ipapasok po nila yung sasakyan nila rito, ano po? Yes po. At ayun po may charge din po ba yun ma'am? Yung mga para lang po yes, sa pang may sasakyan po na gano'n. Bali ang car camping po namin is bali 200 pa rin yung entrance ng per head plus 500 na car camping fee. Which is yun po yung pwede mong itabi yung tent mo yung sasakyan mo sa tent. Either naka-tent owning yung sasakyan mo or hindi. As long as itinabi mo yung sasakyan mo sa tent, 500 pa rin yung bayad ng car. Okay po. At least safe na safe po yung car po nila. No? Yes po. Kasama po nila yung car nila doon sa tent po nila. Yes. So, yan although free parking naman po kami, safe din po naman yung parking area namin. So may separated parking po talaga na may parking po ba, parking fee po ba yun ma'am o wala free? Po. Yung parking area is free po kasi inclusive na po sa entrance. Okay, kasama na po yun sa entrance. Pero yung pong mga may sasakyan na gustong may naka-built-in yung tent o kaya gusto lang itabi sa kanilang tent, nabababa doon sa magandang site. Yes po. So 500 po yung sa car. Yes po. So ayan. Pag sa motor din po, meron din pong 200. Pag gusto din, ganun din po sa car camping. Pag motor okay po, po, 200. Tapos yung tricycle is 300 po. Kasi may mga tricycle din na gustong itabi din yung tricycle nila sa tent nila po. So ibig sabihin po, yung mga kapwa ko vlogger dyan, motovlogger, ano po, pag pupunta po kayo rito sa Quindao at nakamotor po kayo, pwede nyo pong ipasok. Kahit sasakyan po, pwedeng ipasok. So pag dito lang po sila magpa-park is free. Yes po, sa parking area. Opo. Sa designated parking area po ng Quindao, free parking po sila as long as nagbayad po sila ng entrance. Pero pag binaba na po doon sa camping area, yung tent pitching area, yun na po yung magbabayad. So may additional charge Yes lang po. So yun, maraming salamat. Malinaw mga idol. Na-interview po natin, nakapanayan natin si ma'am, ano na pa yung pangalan mo ma'am? Ma'am Vicky, ang manager o caretaker po ng Quindao. So kayo po, kung gusto nyo pong ma-experience kung anong na-experience ko dito ngayon, magdala po kayo ng jacket ho. Ano po, kasi napakalamig po dito sa Maliko. Barangay Maliko, sa summer capital of Pangasinan. San Nicolas, yes. So ayan, ma'am, maraming salamat po. Salamat din po.